Zari, say hello. There's our car. Bye bye car. Bye bye car. I like here. Hi Zara, say hello. Saan tayo pupunta? Sa ano? Fish. We're gonna feed the fish. Maybe. What is that thing on the wall? That's a wall. That's a marker. Why? Or that they know how deep is the one. I guess we're good in here. Pwede tayo mag-camping doon. Gusto mo mag-camping doon next time? Pala dapat sila. Yan. Alin? Tent? Oo. I think I need to sit down like that so that I can. Malinaw nga eh. Hindi, okay lang. Okay. Walang isda. Baka busog na sila tanghali na. Dito sa kami. Ito na. Ayan oh. Dito ang dami ah. Banda sa ano. Ayan. Oh, yan na. Dali. Dali, Sawi. Hawakan mo to, dali. Ang sawi ah. Oo, dami. Pwede mo yata ilabog yan. Hindi na, kita mo na. Oh. Oo, dami. Wow! Baba kami. Ayan oh, may iba Kung pang. isa, itapon sana sa ano, sa water. Dali, para kainin nila. Ayun, may iba. Wow! Dami no. Fishy. Cute. Fishy. Galing na iba-ibang kulay.
Baba ka dapat na para ano. Hindi ba aalis? Kahit bo. Wala, gano'n kalalim yan? Dalawa lang pasta, malalim pala. Malinaw kaya mukhang mababa. Ayun, may babe. Oh, Nemo! Tama muna, Ben. Sabi na, oh. I want to go down that too. Pwede ba sila bumaba? O de, ikaw mauna. Ha? Huwag ka na mag-goggles. Doon na lang sa beach. Hindi ako marunong lumangoy eh. Lulutang ka naman yung life vest ka eh. Lutang ba ako niya? Ikaw mauna. Come on, dali. Antayin, hawakan kita. Takot ka naman eh. Huwag ka nga. Ikaw ka. Hindi na tayo. Hindi lang. Want to go down? Huwag na Sarah, it's deep. Haw- Kahit na. hawakan ka ni Daddy. Huwag na din. Huwag na. Doon na lang sa ano. Dami na. Talagang lang. O mami, dyan ka kumuha banda. Malapit. Ay, ba't nag-lock ka na? Ano ibig sabihin? Ano? The fishies. Look at the fish. Nakakahilo. Let's go na to the swimming. Yeah. Yes? Wait. Ubusin mo na din yung ano, yung kay Zari. Huwag mo tatapon yung plastic. Ano eh? Okay na. Sige po, punta na po tayo dun sa ano. Opo, sa beach. Bye, fishy. Say bye-bye to the